Yan, tugi po palakpakan po natin si Lord. Thank you. So I would like to encourage all of us again to register uh, to our 15th uh, year anniversary of Victory Bulacan, di ba? So tanungin mo ayong katabi mo kung nakaregister ka na. Yan, nakaregister ka na ba? And this is the last day of our registration and that's why we really want to encourage you na mag-register na po kayo as we celebrate God's goodness and God's um, what God is doing in the province of um, of Bulacan. Ayan. Hindi lang po sa, sa church, ano, but in the province of Bulacan. So please register, please um, be there. Magsama-sama po tayo doon. Magkita-kita po tayo in our uh, 15th year anniversary. And kagaya po nung sinabi ni Marloyd. we're gonna be giving out discount cards. ba? Diba? Yung mga businesses dito sa Bulacan, Uh, you are you're gonna be entitled to discounts um, kapag ka nandoon po kayo. So don't uh, miss that uh, that event. We're gonna be giving out the discount cards doon mismo as you attend our uh, anniversary celebration. So uh, we're now in the pang ilan na ba? fourth week of our series, The Road Out. Sino po sa inyo dito? So far, you're, you're learning so much. You're enjoying our series, The Road Out. And, and we're gonna be we um, have already talked about yun pong una hanggang doon sa ninth plague. Tama ba? Natatandaan nyo, last week we ended up with the ninth up to the ninth plague. And today, we're gonna be talking about the tenth plague. Okay, so, uh, huwag na po nating patagalin. Let's all um, stand up as we read Exodus chapter 11, verses 1 And then we're gonna skip to verse 4 up to verse 7. And uh, we're gonna read up to verse 7. So Exodus um, 11, verse 1. And we're gonna skip to verse 4 up to verse 7. Yan. Pwedeng paki-click na lang, paki-hindi po nag-work. All right, so let's read Exodus 11. Then the Lord said to Moses, Yet one plague more I will bring upon Pharaoh and upon Egypt. Afterward, he will let you go from here. When he lets you go, he will drive you away completely. And then let's uh, jump to verse 4. So Moses said, Thus says the Lord, about midnight. I will go out in the midst of Egypt, and every firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh who sits on his throne, even to the firstborn of the slave girl who is behind the handmill, and all the firstborn of the cattle. There shall be a great cry throughout all the land of Egypt, such as there has never been nor ever will be again, but not a dog. Shall growl against any of the people of Israel, either man or beast, that you may know that the Lord makes a distinction between Egypt and Israel. Let's pray. Lord, thank you so much that as we talk about um, the tenth plague today, we're going to understand, Lord, how you have provided salvation for your people and also for us, Lord. And I pray, God, that. Um, everything that we're gonna be talking about today. It's not just gonna be a, a tradition, a, a, culture na ginagawa namin just because it's Sunday, but it's gonna be so impactful, Lord, to our lives that we're gonna be really grateful to you and worship you, Lord, in um, every day of our lives, Lord. Thank you, God, in Jesus' name. Amen. Pwede na po tayong umupo. So, I have here a picture of, say, pa-post muna. Ayan. A picture of um, a shoe, di ba? Usong-uso po yan ngayon. In fact, baka yung katabi nyo, naka, tignan nyo nga kung nakasuot ng Jordans. Ayan, di ba? So, marami pong nakasuot yan ngayon. And usong-uso po yan. Pero tignan po natin. Um, sige, pwede na po natin i-play yung video. Ayan. So, play natin yung video. Ayan, di ba? Gumagalaw siya. And... What happens is that nakita natin yung logo ng Jordan. <laughs> si Michael Jordan meron pong sapatos, yung Nike, na nakapangalan sa kanya. Pero meron din siyang sarili, di ba? Parang ano bang tawag sa ganon? Yung parang special line of of that brand um, called the Jordan. So ano ba talaga? Uh, ano ba talaga yung itong image na to, itong... Uh, by the way, this is an artwork. Uh, it's called Perceptual Art. Um, ginawa po yan ni Michael Murphy, if, if I'm not wrong. Michael Murphy. And hindi lang po yung ito, no? not just this particular shoe, not just this particular art, pero marami pa po siyang ibang mga ginawa na mga artworks na ganyan, yung iba yung itsura niya kapag ka nandito ka sa side na to. Kapag ka lumipat ka dun sa kabilang side, iba na ulit yung itsura. And this is in a museum somewhere in the world. Ah uh, baka sa Cubao. Uh, may museum ba sa Cubao? Somewhere in the world, uh, I forgot. But um, ang tanong, ano ba talaga picture ay uh, itong artwork na to? Is this a shoe or is this the logo of the of of uh, Michael Jordan? So ano yung sagot? Ha? Huh? It's both, di ba? Parehas, di ba? Pero Your answer depends on where you are standing. Kapag ka nandito ka, you're gonna see this picture. Kapag ka nandun ka sa kabilang side, you're gonna see the picture of a, of a shoe. Alright? And, alam nyo, yung tenth plague, ito po yung, yung binasa natin kanina, yung Exodus 11, it's the instruction of God. Ito yung sinabi ni Lord na tenth plague. Ito yung mangyayari. Um, si Lord will be passing through Egypt. So pupunta siya doon sa Egypt. And ano yung mangyayari? Yung firstborn, simula doon sa firstborn ni Pharaoh, And also, yung mga up to the firstborn nung mga slaves, di ba? From the highest, yung pinaka-powerful, up to the lowest, yung mga slaves. And also, the cattle, the livestock. Lahat po yun ay mamamatay. So, that's the tenth plague. Ayan. Pero, ito, meron pong dalawang, based dun sa binasa natin, mayroong dalawang naging reaction yung mga tao. So unahin po natin yung, yung story nung nang, nang nangyari sa mga Egyptians. ba? Diba? so Siguro kung uh, nagpun, lumipad ang team ni Jessica Soho sa Egypt during that time at nag-interview ng mga tao. Pag in-interview yung Egyptians, ito yung makikita, ito yung mababalitaan. So, next next slide Yan ito po yung makikita Exodus 12 At midnight the Lord struck down all the firstborn in the land of Egypt from the firstborn of Pharaoh who sat on his throne to the firstborn of the captive who was in the dungeon and all the firstborn of the livestock So anong nangyari what the Lord said happened Nagpunta si nagpunta si uh, si, si Lord sa Egypt and yung mga firstborn na matay. Okay, so namatay yung firstborn ni Pharaoh, namatay yung firstborn ng mga ng mga um, captives, ng mga even the captives who are in the dungeon. Imagine ano, nananahimik yung mga captives dun sa dungeon. Pero namatay pa din yung kanilang mga firstborn. Eh lalo naman yung animals, 'di ba? Yung mga livestock na walang kamalay-malay, yung firstborn nila namatay. And exactly what the Lord said. And verse 30 says, And Pharaoh rose up in the night, he and all his servants and all the Egyptians. And there was a great cry in Egypt, for there was not a house where someone was not dead. And sino po dito, um, kapag ka uma-attend kayo, nagpupunta kayo sa isang patay, di ba sometimes ang, ang bigat ng pakiramdam. Yung ang, ang hirap, um, It's it's difficult lalo na kapag yung namatay ikaw yung namatayan. Ang hirap noon. 'Di ba napakalungkot? And can you imagine the situation of what happened to Egypt at that time? Ang sabi po sa Bible, there was a great cry. There was wailing everywhere in Egypt because the Bible says that there was not a house where someone was not dead. So imagine if it's very difficult, if it's very hard na pumunta sa isang bahay or sa isang pamilya na namatayan, eh how much more kung lahat ng pamilya, lahat ng bahay sa buong bansa ay may someone who's dead. Can you imagine how painful it is for them? How sad it was for them that everyone, everyone in the family has a dead person in their family. So grabe po yun. And ito pong 10th plague, and probably this is the most impactful of all the plagues that that happened in Egypt from the first plague up to the ninth plague. So nakakainis na 'yon, ayaw nating ma-experience ma 'yon kung tayo 'yung mga taong nabuhay at that time. Pero ang pinaka-ayaw nating ma-experience itong 10th plague. So most impactful siya kasi all the firstborn died and that includes Pharaoh's child. Diba and of course if you are parents, sino po dito you are parents. Um kung parent ka, whether that's uh, you have an only son just like me, I have an only son. And or probably meron kang maraming anak, marami yung anak mo. Wala kang gustong mamatay with any of them. 'Di ba? Hindi mo naman sasabihin na parang alima ah, naman yung anak ko eh, 'pag namatay yung panganay, may apat pa. Walang ganun, 'di ba? impactful it's personal to him because his uh, to Pharaoh because his um, child died his firstborn died so obviously obviously it's um, really impactful pangalawa the firstborn represents the continuation of the next generation sino po dito you are a firstborn ayan balita ko po kasi yung mga firstborn ay sila po yung pinaka pogi pinaka maganda ayan di ba amen po ba don ayan <laughs> Ayan, so yung, yung kapatid ko pong sumunod sa akin mamaya nasa 11 a.m. service siya. So buti na lang. Wala siya dito ngayon. But, eh, by, by, the way, ano, lahat po kami sa family namin ay firstborn. So I'm the firstborn, yung wife ko is also the firstborn. And we have a firstborn, di ba? So lahat kami pogi at maganda. Siningit ko lang. <laughs> Pero ganun po yung importance ng firstborn in their culture. Diba, even in our culture, importante yung, parang we have this culture na yung panganay ay merong mas uh, mabigat na responsibilidad. ba? Diba? ganun din tayo. yung Lalo na kapag kayong, kayong pamilya, marami kayong magkakapatid. Tapos, uh, yung panganay, pag-aaralin siya para siya na yung magpapaaral dun sa mga mas bata niyang kapatid. Diba, minsan may ganun po tayong kultura. Pero in their case, mas mas mabigat yon because the firstborn represents the continuation of the next generation. Ang ginagawa nila, mas malaki yung um, share kapag ka namatay yung magulang, mas malaki yung pamana dun sa, doon sa panganay, pero mas malaki din yung responsibilidad at siya yung merong responsibilidad of con the continuation of the next generation. Ayan. And ito pa, Pharaoh was powerless against it. Nangyari po yung 10 plague, pero si Pharaoh, wala siyang laban. Bakit? Eh si Pharaoh kasi wino-worship as a god in Egypt. ba diba? Imagine, isa kang Diyos, wino-worship ka as a god, and Pharaoh has power. Meron po siyang kapag inutos niya, kapag pinagawa niya dun sa kanyang mga, um, anong tawag doon? Dun sa mga nasasakupan niya, ay the people will obey him. Pero, all of these plagues came and including the 10th plague and Pharaoh was powerless against it. So imagine, sobrang impactful na wino-worship. And natatandaan niyo po ba yung first to nine plague, hindi po yan random plagues. Um, lahat po yan ay merong corresponding na, na God na wino-worship. It's a plague, it's a judgment against a particular Egyptian God. And the 10th plague, sino po yung God? Si Pharaoh. Si Pharaoh is powerless against it. And ito ito yung uh, pang lahat. Egypt lost everything. 'Di ba? Ang daming nawala sa kanila, namatay yung mga firstborn, nawala yung mga cattle, yung mga livestock because um, yun po yung sinabi sa Bible. Uh, nagkasakit sila, nagkaroon sila ng boils, napinsala sila and all of that. And even nung ang nangyari po dito, pag alis nila, so uh, next week ano, makakaalis sila sa sa Egypt. Papaalisin sila ni Pharaoh. Uh, out of Egypt. Ang gagawin nila is kukuhanin nila lahat nung hindi nila nanakawin, ano, hihingin nila at ibibigay sa kanila willingly ng mga Egyptians yung mga gold, yung mga jewelries. And imagine, it's a total humiliation, it's a total defeat, it's a total loss and and there's a great death in Egypt. Ganun po yung nangyari. It at that time. That's why the the 10th plague is the most impactful. Are you following? Yun pong mga Egyptians, or rather, yung mga Israelites, would have experienced this kung hindi po um, ginawa ni Lord, kung hindi po nagbigay si Lord ng instructions kung paano sila um, masisave from that plague. So, ganun, ganun po katindi. It's, it's very big, it's very impactful, especially the 10th plague. And na-realize ko, Sometimes, para po tayong mga Egyptians, para po tayong si Pharaoh, because ang mistake po natin lagi is that we respond to God's warnings with endurance rather than repentance. Di ba kapag ka, alam niyo yun, kapag ka meron tayong mga na-experience, meron pong message si Lord sa iyo na tigilan mo na yan, hindi yan tama, hindi yan maganda, it's a sin against me, pagka po sinabi na sa atin ni Lord na gano'n and alam niyo yun eh, di ba? Kapag ka mayroong message sa iyo si Lord, di ba? For example, nag na kayo lagi ng asawa mo, um, lagi kang mayroong problema sa pera. What we do is, instead of repenting, what we do is we try to endure. Di ba? Kapag ka mayroon kang, kapag ka nag na kayo ng asawa mo, ang ginagawa mo, tinitiis mo na lang. Tama, di ba? Yung parang, tiisin na lang. Instead of Um, evaluating yourself. Kung ano ba yung mga, dapat nating ayusin sa buhay natin, ano ba yung mga patterns in our life na sinful, and that's the reason kung bakit palagi kayo nag kung bakit palagi kang may sakit, kung bakit palagi kang may utang, kung bakit nagkakaloko-loko yung buhay mo. The, ang ginagawa lang natin is we endure. Di ba Just like Pharaoh, he tried to endure all of the plagues. Di ba Probably yung naging nung naging um, blood yung Nile River, ay siguro may stock naman ng, ng tubig eh. Okay na yun, may stock naman kami ng tubig. ba? Diba? Probably, nung dumating yung mga yung mga um, mga palaka at yung mga mga flies anong nangyari baka inutusan lang niya yung mga tauhan niya na pakialis nga lahat nung nung mga palaka sometimes that's what we do ginagawan lang natin ng paraan yung mga warnings ni Lord para sa atin. Instead of evaluating ourselves and checking, Lord, ano ba talaga? Uh, meron ba akong mga ginagawang mali? Ano ba dapat yung baguhin ko? Ano ba dapat yung irepento, ko? ba? Diba? So ganun po yung ginagawa natin. And I hope na we will not fall into that kind of pattern, into that kind of behavior na ang gusto lang natin is is endure. Pero nandun pa din yung pride mo. Ayaw mong baguhin yung sarili mo. And the Bible says that um, pride comes before downfall. And yun pong downfall ng Egypt is so big. Kasi si Pharaoh was really prideful. Ayaw niyang isuko yung uh, mga, mga Israelites kay Lord. And that's what happened. So there was great wailing, there was a great cry, there was grief and destruction in Egypt. Pero again, just like what I said earlier, supposedly may experience din yun ng mga Israelites. Because it's everyone. Ibig sabihin, kung firstborn ka, even if you're an Israelite, you're gonna die. Pero buti na lang, and this is what I want to share, um, nangyari in Exodus 11, verse 6, There shall be a great cry throughout all the land of Egypt, such as there has never been, nor ever will be again. But ito po yung nangyari sa sa side naman ng mga Israelites but not a dog shall growl against any of the people of Israel either man or beast that you may know that the Lord makes a distinction between Egypt and Israel and yes there's a distinction again between Egypt and Israel pero hindi po automatic to hindi kagaya nung nung uh, fourth plague yung plague of the flies di ba automatic yun eh yung mga langaw hindi nagpunta sa Goshen, sa, sa place kung nasaan nandun yung mga Israelites. Pero this time, ano po yung ginawa ni Lord? He provided an instruction for them to be saved. And I want us to understand that God provided salvation from death for His people. And we will see this pattern all throughout the Bible. For example, um, the story of um, Noah. ba? Diba? So lahat sila ay mamamatay sa Um, sa, sa flood. Okay? Mamamatay sila because of the flood. But ano po yung instruction ni Lord kay, kay Noah? Gumawa ka ng ng bangka, hindi, ng ark, Diba, ba? Ng, ng, ark. And then, pumasok kay doon, you're gonna be saved. And that's what happened. Noah and his family were saved as they went inside the ark. So God provided um, salvation from death for Noah and his family. Si Shadrach, si Meshach, saka si Abednego, uh, pinapunta dinala sila ayaw nilang magworship um sa king uh, but ang ginawa nila uh, ang ginawa sa kanila ay dinala sila doon sa sa furnace which is seven times hotter than the usual. So yung mga nagdala sa kanila doon na mga soldiers um sila yung namatay but Shadrach, Meshach and Abednego wa, um were safe. Pero merong paano po sila naligtas? There's someone, a fourth man who kept them from being burned. And God again provided salvation for them from death. Ito pa, si Jake uh, si Isaac and si Abraham. Diba? ba? Supposedly mamamatay si Isaac because the Lord told Abraham to sacrifice him. Pero ano po yung nangyari? Bakit hindi siya namatay? there is a, a ram, di ba? A male um, lamb. A ram that was sacrificed instead of Isaac. And just like this, this picture, ito pong story ni, ni Abraham at ni Isaac, yun pong mga Israelites, they're gonna be spared from death. Magkakaroon po sila ng salvation from death through a lamb through a lamp and the, the verses, ito po yung instruction ni Lord. Okay, sige, the, um, I'm gonna go through, through, Egypt and all the firstborn will die. Pero ito yung instruction for you to be saved. Tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamp. Ayan, merong lamp for his family. One for each household. So kukuha ka ng lamp and hindi lang kahit anong lamp. Okay, hindi lang siya hindi siya parang kahit anong lamb lang. Pipiliin mo ng mabuti, your lamb shall be without blemish. Okay, so that's um, one of the things that, na dapat um, makikita mo dun sa lamb without blemish. Sa Tagalog, walang kapintasan. 'Di ba? Parang yung asawa mo nakatabi mo ngayon. 'Di ba? Wala kang makitang kapintasan sa kanya, 'di ba? Kaya nga pinakasalan mo siya. Ayan. So ito na yung cue nyo, mga miss, mister, 'di ba? para uh, sabihin kay misis na wala kang kapintasan. Walang kapintasan. So ano pa? Ano pa yung instruction? And you shall keep it until the 14th day of this month. So kukuhanin mo siya on the 10th day of the month. So kung September, parang September um, 10, ngayon. Ngayon yon di ba? So parang isipin niya parang ganun siya. And you shall keep it until the 14th day. So hanggang September 14, itatago nyo siya, kasama nyo yung lamb na sa bahay nyo. So ang ibig sabihin nun is, the lamb will be under scrutiny. Ibig sabihin, makikita mo siya palagi and matche-check mo kung talagang wala nga ba talaga siyang blemish. Di ba? Pagka kasi nakita mo, ay may blemish. Ede, hindi pala, mali pala yung lamb na, na nakuha mo. So, He will be under scrutiny and hindi lang 'yun when the whole assembly of the congregation of Israel shall kill their lambs at twilight. So the lamb will be slain. Ayun, papatayin, 'di ba? Pumili ka nung maganda and inobserbahan mo siya for four days. Tapos papatayin mo. 'Di ba parang ha? Huh? 'Di ba pag sino po dito mahilig sa pets? Or 'Di ba pagka bumibili kayo ng kware ng dog, syempre 'di ba, or papapiliin ka dun sa mga dogs, 'di ba? Oh, marami kaming mga ano, mga mga dogs, 'di ba? Gusto mo ba ng ng dog? Bigyan kita. 'Di ba? Ang pipiliin mo yung pinakamaganda, 'di ba? Yung pinakamaganda sa paningin mo. Bakit? Bakit mo gustong bakit pinakamaganda? Kasi aalagaan mo yun, 'di ba? Pero ito, pipiliin mo yung pinakamaganda, yung walang kapintasan para patayin. Bakit papatayin? Because, ang gagawin, they, then they are to take some of the blood, kukunin mo yung blood, pagkapatay mo sa kanya, and again, hindi lang po susugatan, ano, papatayin yung lamb. You're gonna take the blood and put it on the sides and tops of the door frames of the houses where they eat the lambs. Yan. Later on, they're gonna eat the lambs. Kaya papatayin. So, nakita niyo po yung, yung what the Lord did. Isisave sila from death, pero someone has to die. And that is the lamb. Ilalagay mo yung blood ng lamb on the doorpost of the house where you're gonna eat the lamb. So, ano po yung nangyari? Ano yung nangyari? On the same night, I will pass through Egypt and strike down every firstborn of both people and animals and I will bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord. Bakit bakit importante po yung blood? Verse 13 says, "The blood will be a sign for you on the houses where you are and when I see the blood, I will pass over you." Kapag nakita ni Lord yung yung blood on the doorposts of your house anong gagawin niya he will pass over that house that family and no destructive plague will touch you when i strike egypt nakita niyo po yung ginawa ni lord nagprovide siya ng way out of death for them to be saved and siguro iniisip nyo, how does this apply to our lives? Hindi naman ako Egyptian, hindi ako Israelite. And in fact, we are thousands of years removed from the time of the Egyptians, of the Israelites, from the time of Exodus. But kahit na hindi po tayo part ng ng, ng um, Exodus na itong time na to, we have the same problem as them. Because all of us will also die. Tama? All of us, will also die. Tignan mo yung katabi mo. Ayan, mamamatay din yan. <laughs> diba? Mamamatay din. And, ang pangit po pakinggan eh, but that's the, that's the reality. We face the same problem. Just like them. And ang gagawin natin, we're gonna take a lamb and we're gonna put the blood on the, of the lamp on the doorpost of our homes. So kung nag-provide si Lord ng salvation from death for his people back in the time of Exodus, ito po yung good news for all of us. God has also provided salvation from death for all of us. For us, 'di ba? And ano po yung pinadala ni Jesus? Is it a lamb? Ni ni God it is is it a lamb? Ang pinadala niya ay si Jesus. Si Jesus ang ang salvation natin from death. And si Jesus is our Passover lamb. Okay, si Jesus is our Passover lamb. Kung napansin niyo po kanina yung nung nag uh, worship tayo, nag praise and worship tayo. Lahat po nung songs is about Jesus being the lamb. 'Di ba? lahat 'yon, kinakanta natin na um to, to ano yun? yung blessing and honor, 'di ba? To the one, to the lamb, blessing and honor to him unto him. And Because Jesus Christ is our Passover lamb. And ano po pag tinignan po natin si Jesus, he is without blemish or defect. Tama, wala siyang kapintasan, wala po siyang kasalanan. He is um, sinless. Wala siyang wala kang masasabi sa kanya and he is the only one na tao na nabuhay sa history ng mundo na walang kapintasan, without blemish or defect. Pangalawa, he was also under scrutiny. 'Di ba? Yung ang dami pong mga taong tumitingin sa kanya, nagpipintas, and kung ano-ano yung sinasabi sa kanya. And he was under scrutiny. There's a time na uh, yung mga Pharisees, yung mga religious leaders, even those na hindi naman mga religious leaders, kung ano-ano yung sinasabi kay Jesus and he was under scrutiny and he was crucified, he was slain during the Passover. Sa tingin niyo po ba yung pagkamatay ni Jesus ay nagkataon lang na tumapat sa Passover? What do you think? No. Because ang reality is, hindi naman pinatay talaga si Jesus. Hindi mga Romans, hindi mga soldiers, hindi mga religious leaders ang totoong nag-schedule kung kailan mamamatay si Jesus. It was Jesus who willingly gave himself up to die for all of us. Di ba, laging niyang sinasabi, uh, my time is, has not yet come. Papatayin siya, huhulihin siya, pero sasabihin niya, my, my, my time has not yet come. Laging meron pong ganon. But when the right time came, anong nangyari? Sabi niya, my time is near, it's about to come. And he willingly gave himself to die for us because He is our Passover Lamb. Okay po ba yan? Naintindihan po ba natin that, that God provided a way out of death for all of us. At ang pinadala po niya ay walang iba kung hindi si Jesus. Not the, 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 not the goats, not the lamb, not the bulls, not any animal. Because the Bible says that the animals, the blood of the those animals, the bulls and the goats, cannot really take away our sin. And it has been their practice. Ang gagawin po nila is that they're gonna kill an animal kapag ka meron kang kasalanan because yun pong animal na yun, it's, it's gonna represent your death. Instead of you dying, yung animal yung mamamatay. Di ba? Pero ang ginawa po ni Jesus is Jesus Christ became the Passover lamb. He became the the lamb so that he can die for us and pay for our sins so that's what happened and because Jesus is our passover lamb ito po yung gagawin natin it's to put our faith in Christ tama ba we're gonna put our faith in Christ because the only thing that God will be looking for is whether the blood has been applied to the doorposts of your life because your faith because of your faith in the passover lamb Jesus Christ again, nung pong um, nilagay yung blood nung lamb doon sa doorposts, ano po yung ginawa noong, ni Lord noong um, angel of death? Nilagpasan yung, yung bahay. Chinek ba nung angel of death? Kung, eh, ano to? Mabait ba to? Madami ba tong ginagawang... Uh, marami ba tong natulungan? Madami ba tong ministry sa church? Ilan na kaya yung na victory group nito? Hindi po ginawa yun ng angel of death. Hindi po yun tinignan ni Lord. Diba, hindi tinignan ni Lord kung... Uh, sige, papatayin ko to kasi... Um, madami siyang crime na ginawa. Marami siyang ninakawan. And maraming kinopyahan sa school. Hindi po yun yung tinitignan. Ano po Ano po yung tinignan? It's just the blood. Diba? The same way with us. And alam ko, ang babait po ninyo eh, diba? Tingnan mo yung katabi mo, diba? Sobrang bait niyan. But guess what? Hindi po yun yung tinitignan ni God. Ano yung tinitignan ni God? It's the blood of Jesus Christ. Yun bang blood ni Jesus Christ? Is it um, in the, did you put it in the, in the doorpost of your, of your life? Di ba kasi, sometimes, ang ginagawa natin, ang nilalagay natin, ang pinapahid natin doon sa doorpost ng buhay natin or our accomplishments. Di ba, proud tayo na, eh. accomplished ka, kumlaude ka, um, at madami kang pera, successful ka sa business mo, marami kang ginawang ministry, ikaw yung founder ng ganito, ganyan. Sometimes, kinukuha po natin yung security natin from death. From all of those things that we have done. Kapag marami kang koneksyon, kapag ito yung ginawa mo, hindi po, hindi po ganun. Ano yung gagawin natin? Ipapahid natin yung dugo ni Jesus Christ in our lives. And yun lang po yung kailangan. And that's why we're gonna put our faith in Jesus Christ, in the blood of our Passover lamp. Na nagigets po ba natin? Um, kapag ka, kasi merong naalala ko po yung mga ano no mga movies na may mga zombie, zombie movies. Meron bang nanonood dito ng mga zombie movies? 'Di ba? Kapag ka may mga zombie na parating, usually yung mga hindi pa nagiging zombie, what they're gonna do is pupunta sila sa isang room and then they're gonna lock everything. 'Di ba? Sarado lahat. Tapos i-re-reinforce nila lahat ng bintana, lahat ng ng pintuan, lahat ng pwedeng pasukan nang zombie haharangan nila lahat because their faith is on the strength of the structure it's nasa strength nung pintuan nasa strength nung nung bintana and kapag ka mukhang mababasag lang 'to ang dali-daling basagin 'to ng zombie anong gagawin nila they're gonna reinforce it because their faith is on that but guess what 'yun pong strength natin is not in what we do it's not in what we have done it's not on who we are It's in the blood of our Passover lamb, Jesus Christ. Naintindihan po ba natin yun? The Bible says in 1 Peter chapter 1, verse 18, For you know that it was not with perishable things such as silver or gold that you were redeemed from the empty way of life handed down to you from your ancestors. It's not with perishable things. And all of those things that I said, our career, our success in life, everything that we have built, all of those things are perishable. All of those things are perishable things. Pero hindi po yun ang nag-redeem sa atin. Ang sabi po dito, we have been redeemed with the precious blood of Christ because He is a lamb without blemish or defect. And that's the reason why we were singing kanina, di ba? Sabi natin dun sa song, um, Oh precious is the flow that made me white as no, no other fount I know. Nothing but the blood of Jesus. Nagigets mo ba natin? I'm not a singer, but I'm a worshiper we're not all singers, but we can worship as we understand that there's no other fount, there's no other source of life apart from the blood of Jesus Christ. And I hope na as we sing songs, hindi lang po natin kinakanta yung mga songs kasi ito yung kinakanta ng mga leaders natin, ng mga worship leaders natin. But because There's a reason why we're singing all of those songs. There's a reason why we're singing that na there's no other fount I know. Nothing but the blood of Jesus. All right. Second is to tell God's story. Sabihin po natin, ikwento natin dun sa ibang mga tao yung story kung ano yung ginawa ni God sa atin. How God has saved us. Exodus chapter 12. Sabi po dito, you shall observe this right as a statute for you and your sons forever. So what they're gonna do, um, so ilalagay nila yung blood nung lamb doon sa, doon sa doorpost. But it's not the only thing that they're gonna do. What they're gonna do is they're gonna eat. ba? Diba? Nagkainan pa eh, ba? Diba? Dadating na nga yung angel of death, pero kumain sila. Pero the Lord established that for them to, to, um, for them to be to make it a culture a tradition bakit may tradisyon bakit may kultura for you to tell the story 'di ba so ano po yung nangyari yung lamb na pinatay kakainin nila yon okay iro roast nila kakainin nila yon um tapos uh, susunugin nila yung matitira okay so and hindi lang po yung lamb ang kakainin nila kakainin po nila along with that lamb is the um, unleavened bread and the uh, salad, di ba? May salad pa, di ba? Bitter salad. And it reminds them of, it will remind them, yun pong mga pagkain na yun, hindi po yun, hindi po yun uh, ginawang instruction ni Lord kasi yun yung masarap or yun yung maganda, yun yung ano eh, nagmamatch eh, di ba? Yung sa palit, di ba? Yung parang, hindi po, hindi po because of the taste, but because it will remind them of their experience during the Passover. So ano po yung ginawa nila? They're gonna eat the lamb. And ito pong lamb na to, that the blood of the lamb that saved them from the angel of death, kakainin nila. Diba? Can you realize, can you imagine how visual that is? Yung parang, ito, ito yung nagligtas sa akin. Kakainin ko. Kakain sila ng mga bitter salads. And it will remind them of their bitter experience of slavery in Egypt and they're also gonna eat unleavened bread um, walang lebadura na tinapay and it will remind them na because of what God did daglian silang pinaalis sa Egypt that God has saved them from from um, slavery from Egypt and ano pong gagawin nila they're gonna make it as a Um, they shall observe this rite gagawin po nila yung rite and i gagawin po nila yon for you but also for your sons forever and when you come to the land that the Lord will give you as he has promised you shall keep this service so hindi lang nila yon gagawin at that time pero ang gagawin nila is they're gonna do it over and over and over again and in fact up until this time yun pong mga Jews, they still do that. Um, Passover, they celebrate Passover. Verse 26, And when your children say to you, What do you mean by this service? Bakit ba natin ito ginagawa? Bakit ba natin every year, bakit tayo kumakain ito? Ginagawa natin itong Passover meal. Verse 27 says, You shall say it is the sacrifice of the Lord's Passover because the lord passed over the houses of the people of israel in egypt when he struck the egyptians but spared our houses so ganun po yun because as we celebrate people will ask bakit ginagawa to di ba minsan um, yun pong mga marami po tayong mga ginagawa na hindi na natin alam kung ano yung reason bakit natin ginagawa di ba bakit natin bakit Parang yung pong story of the uh what do you call that the, the Thanksgiving yung sa, sa Amerika, 'di ba uso yung turkey uh, hiniluluto nila yon during Thanksgiving. So ang ginagawa nung nung isang mommy lagi niyang hinahati in half yung yung turkey. Tapos tinanong nung anak niya, bakit mo hinahati in turkey? So hindi ko rin alam eh. Hinahati hinahati kasi nung nanay ko eh, nung lola mo. So nagpunta sila dun sa lola tinanong bakit inahati sa, sa gitna yung turkey? Sabi nung lola, hindi ko rin alam eh. Ba't kaya? So tanungin natin yung great-grandmother. So nagpunta dun sa great-grandmother, hindi ko rin alam eh kung bakit. So nagpunta dun sa great-great-great-grandmother. Hanggang matagal pa po to, hanggang mamaya pa to. great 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 <laughs> Ang tagal eh no, mga 100 generations. Hindi ko rin alam eh. Tapos yun pong pinakahuli, yung pang 101 sa generation. Sabi niya, ah, kaya ginahati yan, maliit kasi yung oven namin, hindi kasya. <laughs> so yun pala, kaya lang pala ginagawa, maliit lang pala yung oven, di ba? And ngayon, malaki na yung oven, pero somehow, they lost the, the reason, the purpose, why they're doing that. And sometimes, ganun na lang din, baka ganun na lang din yung gagawin natin, we're gonna celebrate, we're gonna do something, tapos wala na palang epekto, hindi na natin alam why we're doing it. And it's always good to check, bakit ba natin ginagawa yung isang bagay? Yeah. So, ginagawa natin yon so that we will be able to tell others this story. And how many of us know, and, and we agree na sometimes we're doing a lot of things here in church, not knowing why we're doing it. Yeah. Diba? Hindi po, yun po mga ginagawa natin dito sa church, it it has a purpose. It has a reason. Diba? E Tanungin niyo po kami, if, if um, you have doubts, if you have concerns, bakit ba na yung nag-worship? Bakit ba tayo may tithes and offering? Bakit ba tayo may preaching of the word? All of those things have a reason. And we have a liturgy of, of why we're doing all of this in our services. But I hope ang gagawin po natin is ikwento natin dun sa ibang mga tao, dun sa next generation, sa mga anak natin, bakit ba tayo nagsoservice? Bakit ba tayo umaattend ng church? Bakit ba tayo nagbi-victory group? Bakit ba tayo nagbi-worship? Eh, pakita po natin sa kanila na alam mo, kung hindi ginawa ni Lord to sa atin, kung hindi tayo niligtas ni Lord, we're gonna be like the Egyptians. ba? Diba? We're, we're gonna be like, we're gonna be part of the Egyptians na umiiyak and, and experienced great loss and humiliation and total defeat. Pero buti na lang, may pinadala si Lord, may binigay si Lord na instructions. The lamb and the, the, lamb, the blood of the lamb saved us, spared us from death. And ganun din po tayo. We're, we are like, um, we are um, hellbound. Diba? We are deathbound. Mamatay tayo, mabubuhay tayo dito sa earth without hope. And one day we're gonna die and we're gonna experience eternal damnation pero buti na lang we have a passover lamp in the in the name of Jesus Christ. And that's the reason why we were, we will tell the next generation, other people about the love of God na pinadama po niya sa atin through Jesus Christ. So we're gonna tell other people about the story of what God did to us. And last is we're gonna celebrate. Ayun, we're gonna celebrate. Sino po dito gusto niyong mag-celebrate? Di ba? We're gonna celebrate what Jesus has done for us. We're gonna celebrate. And alam niyo, uh, two weeks ago, we have, what do you call that? National Heroes Day. Di ba? Nag-celebrate -nag tayo as a nation ng National Heroes Day. But, how I many of you understand na hindi po lahat ng celebration ay personal? 'Di ba? Probably sino po dito nag-celebrate kayo ng National Heroes Day? Yung nagpakain kayo sa bahay because it's National Heroes Day. Sino po dito masaya kayo kasi wala lang pasok nung araw na 'yon? 'Di ba? It's not personal. Masaya ka lang kasi walang pasok. Pero I hope na yun pong celebration natin of what the Lord has done for us, it's gonna be personal to you and me. It's gonna be personal to you and me because you know what it means for you personally. And ang gagawin po natin is we're gonna celebrate Exodus 12. Sabi po sa Bible, this day shall be for you a memorial day. Yung ginawa ni Lord for you, it's gonna be a memorial day. Tandaan mo. Tandaan mo tong araw na to na niligtas kayo ni Lord and you shall keep it as a feast to the Lord throughout your generations as a statute forever. You shall keep it as a feast. Diba? Isa-celebrate natin because what gets celebrated becomes part of our identity. Diba? Kapag lagi mong sineselebrate yung isang bagay, it becomes part of your identity. And what are we go going to do right now? Una, we're gonna worship God once again. Gusto niyo po ba yan na we're gonna worship God once again? And I hope na yun pong pag-worship natin kay God. Again, we're not just going to do this kasi part ng program, but because we understand that the Lord deserves our worship. Tama po ba? The Lord deserves our worship, our gratitude, our thankfulness to Him because if not for Him, we will all die without hope. But we're, and we're gonna worship Him, we're gonna celebrate by worshiping Him once again. And also, what we're gonna do is we're gonna take our communion. We're gonna take our communion. And bakit ba tayo nagtitake ng communion? Ito, Passover. Because there is a Passover lamb who gave his blood for us, who gave his life for us. Yung bread na kakain natin, it represents the flesh the body of Jesus Christ our passover lamb which he gave to us willingly and the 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 juice represents the blood of Christ and 'yun pong blood na 'yan ito po yung tinitignan hindi po yung ginawa natin hindi po yung performance natin here on earth but ang tinitignan lang po sa atin is yung blood of Jesus Christ. And that's why, we're gonna celebrate and we're gonna take the time to remember. Ito yung ginawa ni Lord. And I hope now, as we're singing, as we're doing this um, communion, in our own ways, we are thanking God. We're, we are worshiping God. We are telling God, na God, thank you so much for sending your one and only son to be the Passover lamb For me. So, okay po ba yan? Can, can I invite all of us to stand up? We're gonna worship God. We're gonna tell God, thank you, Lord, because precious is the flow that made me white as snow. There's no other found I know, nothing but the blood of Jesus. Amen? Let's worship God. You know po, materials, material things can save us. Ang katabi niyo po, hindi, hindi tayo masasave yan eh. It can make us fear. Probably you have this nice house, nice car, nice shoes, nice family. But you know po, it's not enough to make us pure. It's not enough to save us. So as we worship God today, Let's take this time to go to Him and let's say, Lord, Kau lang yung kailangan ko sa buhay ko. God, yung blood mo lang ang kailangan ko sa buhay ko. Bibles, Revelation ah, ito na. Revelation chapter 5 verse 11 and 12, it says here Then I looked and heard the voice of many angels, numbering thousands upon thousands and ten thousand times ten thousand, so napakadami po nila and they encircled the throne and the living creatures and the elders and yun pong book of Revelation, it shows us um a revelation about Jesus Christ. And ito po yung sinabi nila no yung mga yung mga angels. Sabi nila in verse 12 in a loud voice and they were saying, can we read this all together? Worthy is the lamb who was slain to receive power and wealth and wisdom and strength and honor and glory and praise. If that's what you want to tell God, can you just clap your hands? If, it is, if that's what you want to say to Jesus, Lord, you are worthy. Worthy are you, the Lamb who was slain for all of us to receive power and wealth and wisdom and strength and honor and glory and praise. Lord, kasali kami, Lord, dun sa mga angels that, that will say this to you. Lord, that you are worthy. You are worthy, Lord. You're the Lamb who is worthy. Thank you, God, for what you did for us. Thank you, Jesus, that you willingly gave yourself for us to die on the cross for us as our Passover Lamb. Thank you, God, for your selflessness, that we have hope, that we are not defeated. We don't have to grieve because of our hope in you. Lord, our prayer call is that as we take our communion, we're gonna reflect, Lord, how unworthy we are and how worthy you are. Thank you, God. In Jesus' name, amen. We're gonna be having our communion. So, let's all partake of the bread. This is the um, the body of Christ, which was given for us. So let's all partake of the bread. We're also gonna drink the cup, the juice that represents the blood of Jesus Christ, which was given for us. Let's all drink of the juice. Pray, Lord, thank you that this monthly communion is a reminder for us of the life that you have given us. Thank you, God, that you were you are selfless, Lord. Thank you, God, for just giving your life. For us, so that we can have life. And I pray, Lord, that every time we do this, we're going to be reminded that you are worthy, that you are the Lamb who's worthy of all the praise, of all the worship that we can give. Maraming, maraming salamat po, Lord, for the life that you have given us. Thank you, God, in Jesus' name. Amen and amen. We are all um, dismissed. Thank you so much. Um, if you have prayers, we're going to be here to pray for you. So God bless you. Thank you.